According to Robert Allen, cultural differences should not separate us from each other, but rather, cultural diversity brings a collective strength that can benefit all of humanity. Today, we interviewed three different nationality and ethnicity. This is Group 1 from BPA 1D, and together, let us discover the uniqueness of their culture. Let's begin by Mr. Hanish Kumar, an Indian national. Good day everyone! Good afternoon everyone sa kahit sino man po sa inyo dyan. Today po, gagawa po kami ng video about sa culture differences po ng Pilipinas at ng India. So, I hope you like it po. So, ngayon mag-i-start na po tayo. So, first po, kindly introduce yourself po. Ano ang pangalan mo? Pangalan ko Gary Singh, Naresh Kumar. Okay, Gary. Ano pong gusto niyong itawag po namin sa inyo? Ay? Kuya Gary lang. Kuya Gary lang. Okay, si Kuya Gary. So, ano po yung nationality po? India po. India po. Opo. So, hindi po kayo, yung nationality, different, let me clear these things out po. Nationality and ethnicity are two different things po. So, kayo po ay, nationality niyo po ay Indian and ethnicity niyo po ay Indian. Indian po. Kasi iba culture namin. Sa Philippines, iba culture. Sa India, iba culture. Okay. In what language are you most comfortable with? Saan po yung lengguwahe po kayo pinaka-comfortable? Sa mga tawanan, doon sa India. India po, Punjabi po. Punjabi. Ayun po, next question. What do you do for a living? Ano po yung pinagkakabala? Trabaho lang kami dito. Actually, meron din po kayo, Sir Kumar, na kainan, di ba? Meron kayo din kami sa Biryani House. Indian Arabic food. Much better po. So, why did you choose to stay here in the Philippines or what makes you stay here? Meron ako dito sawa. Meron kami anak. Kaya sana kami kasal dito. Ano love mo ng Pilipinas? Masarap po kung magmahal siya. Siyempre. Siyempre. Mahal po. Mahal po. Masarap po magmahal. Saan buhay dito eh? How long have you been staying here in the Philippines? 10 years. Oh, 10 years. Wonderful. Do you have a relative po nakasama po dito? Oh, meron kami kita namin. Kita ko, taga dito. Sa 22 years na. Oo. Ayan, grabe po talaga ang Pilipino. Siyempre, ang next question po natin, do you speak Tagalog? Kitang-kita naman po na nagtatagalog si Kuya Gary. So, have you experienced racism po? Racism po. Yung pangmamaliit sa ibang lahi. Yung kumbaga po yung Dito. Yung tingin ng ibang Pilipino na-experience mo. Hindi, okay lang yun. Meron differentiation yun. Sa iba, Pilipino, iba. Indian, iba. Iba-iba tingin, iba-iba kain, iba-iba salita. So, sa tingin ko naman po, bawat bansa ay ganun po talaga. Hindi po may iwasan ang mga judgmental. So, yun. Ano naman po yung nararamdaman niyo tungkol doon? So, what do you feel po? Hindi, okay lang. Masaya kami dito. So, ayun, good vibes lang po tayo. So, syempre, kung meron man po tayong negative na nararanasan, syempre, kailangan positive vibes. It seems that they are not easily get offended whenever they get bullied. They take racism too lightly, and they believe that different people has different perspective and different judgment. So for some of them, like Mr. Kumar, it doesn't really matter anymore. So, next po, what is the most popular religion po sa Canada? India, Sikh, Hindu. Hindi po. Familiar din naman po. So, does men and women in your country has the same rights or treatment? Pantay po ba ang pagtingin ng babae sa lalaki sa bansa? Hindi, pares lang. Iba-iba lang. Mas mataas ang lalaki sa India. Iba lang. So, ganun po talaga. Not like in the Philippines at the present time, where a lot of advocates for women's rights and gender equality are recognized, in India, it should be the man who is superior. Okay, ito po, interesting question. Give at least 3 Indian food that you recommend na makire-recommend niyo po sa aming mga Pilipino na tikman na po. Chicken biryani. Chicken biryani. Shole puturi. Shole puturi. Saka motor kambing curry. So, yun, kung gusto niyo po na mga ganong pagkain, meron po kayong ano. Chapati, dal.
Meron po kayong shop or restaurant? Meron kami meron. Ayun, kung gusto niyo po ng ganong pagkain, mga ganon. Ay, mag-open na po, sabi mo yan. So, ayun, pwede niyo Malapit po. na kami open yun. Ayun, mag-opening na po sila. Pwede po kayong pumunta. September 30. Okay. So, next po, eto hindi po kami masyadong familiar, pero kayo na po pala kayo hindi ko po alam. So, eto po, wearing of rings in toes. Pag wear daw po ng ring in toes, ano daw po? Sa Sa daw paa po? yung ginaganon. Ginaganon sa inyo, pag-respect lang. Respect lang kami. Ganyan lang kami. Para ganyan. sa ating mga Sa, ano, alam mo ba? sa kanila ganun. Pero ako, Sa kanila ganun. dito, di ba? Respect. Blessed, di ba? Blessed din Sa amin, sa atin. lagi na pa ng kamay. Sa kanila, sa paa. Respect lang. Ganun lang. Parang ano naman po yun, grabe yung ano talaga. So, yun po. If Filipinos has the family culture of bless or mano po, in India, to show respect to their elders, they should wear a ring to the toes of their elders. Yung Indian's mustache, symbol po. Yung symbol daw po ng... O sa balabas. Ano? Sa iba-iba region yun natin. Kami, balabas na kami. Pwede na kami balabas. Wala ko naman yun. Wala naman daw pong kahit ano-ano yun. Hindi, oo. Kumbaga, stereotype lang po yun ng mga Pilipino na pag Pwede sinabing na. Indian, May balbas. kailangan talaga. Pwede balabas pwede. So, ayun po. Hugging and holding hands of male friends. Pag holding hands po ng kaibigang lalaki. Ano po yun? Shake hands lang. Normal lang din po. So, ayun. Ang daming ano ng Pilipino. Second namin yun. Wala ko maliit pa. Bakit ganun? So, ano po, the reason why they have trouble in pronouncing the sound to W, bakit daw po yung mayroong mga words na V tapos nagiging W? Ano ganun? Yung stereotype po Iba kasi talaga yung salita nila minsan nila parang Chinese. okay, yung accent po. Iba-iba po ng accent. Marami po kasi nagmamak ng, halimbawa, Filipino accent. Bakit ganyan? Pag Indian, ganun din. Kapag Korean. So, bakit ganyan yung mga tao? The second nationality we interviewed is half Japanese and half Filipino. And let's find out more about him and his interesting culture in this interview. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay mag-i-interview po naman po tayo ng another po kasama natin na foreign accent. So ngayon po, pwede po kayong mag-state na po ng pangalan po ninyo para po makilala. Hi, good morning. I'm Seiji Ogawa. Nakatira po ako dito sa San Jose del Monte, Bulacan. And I'm half Japanese, half Filipino po. Ano pong lingwahe kayo pinaka-comfortable? Maybe we can talk in Tagalog so para mas magkaintindihan and ma-express natin ng mas maayos yung ating pag-uusap. Okay, Tagalog. So ano po yung ginagawa niyo or pinagkakabalahan po ninyo or trabaho? Actually, I'm do for a living kasi is I'm a freelancer, motivational speaker. I'm a financial advisor by profession, so I'm a sales consultant. Why did you choose to stay here in the Philippines? I choose here in the Philippines, unang-una kasi mas masaya. Now, when I'm living in Japan, one of the difficulties that I encountered is yung tinatawag ng culture shock. Why? Most of the Filipino, masayahin tayo, gusto natin lagi ng kausap. When I was a child, ako sa Japan, siguro around, hindi naman ako pinanganak eh. Pagdating ng mga laro, uwian time ba sa school, nakakapaglaro ako before dito. Pero doon, walang ganun kasi. Bahay, aral, trabaho, aral, ganun. A noticeable cultural differences between Japanese and Filipinos is that they taught to be career-oriented at a very young age, while Filipinos are let to enjoy their childhoodness. This is why us Filipinos are commonly known as one with sunny disposition in life, because we laugh and smile at any situation we're dealing with. Next question po, how long have you been staying here in the Philippines? Siguro, I've been staying here in the Philippines for almost 25 years. Medyo matagal na rin po. Yeah. Next question po is, do you have a relative or loved ones who's also living here? Yeah, nandito ang aking mga anak. Yun ang aking mother is nandito din sa Pilipinas. And then yung next question po natin, do you speak Tagalog? Obvious naman po. Yeah,
ever experienced racism po? Definitely yes, no. Alam mo, when you are a foreigner, most of the Filipino foreign child, nabubuli yan eh. Katulad ko, when I was in elementary school, they called me Hapon, not in my real name. So, yun. Isa yun. And then, what do you feel po to the stereotypes of the Filipinos to the Japanese? Again? Stereotypes po ng mga Filipinos sa Japanese. Ano po nararamdaman? Wala naman, typical kasi actually mga Pilipino na nandun is masaya sila kasi they get what they want, especially sa trabaho. Then pagdating naman sa pagkain, number one ang Japan sa pagdating sa food culture na kakayanan. So, next Just like Mr. Kumar, Mr. Ogawa are not that affected by stereotypes and bullying, and emphasize that these are common everywhere. po, what is the most commonly held misconception of the people of, do you po? Sa akin, misconception yung kaya I'm strict because I'm a Japanese. Siguro pag unang tingin mo sa akin, akala mo hindi mo ako pwedeng kausapin kasi the way yung appearance ko, yung mukha ko talaga. So, the way I manage my, kasi yung pakikipagpuno sa tao, akala ng tao, is masungit ako na strict, which is hindi naman. While Filipinos are perceived as jolly and friendly, according to Mr. Ogawa himself, he is constantly perceived as grumpy and strict just because he is Japanese. The next question po, what is the most popular religion in Japan? Buddhism talaga tsaka Shinto. So one of the popular religion in Japan is Shintoism. Shinto usually they manage to worship mga nature. Familiar naman po kami kasi we studied naman po. Does men and women in your country has the same rights or treatments in Japan po? Actually, hindi masyado, no? In terms of law, yes. But pagdating sa tinatawag na culture, pagdating sa pamilya, hindi masyado kasi when karamihan ng mga babae doon, na-under talaga ng lalaki. You need to follow first before you can actually get Just like in India, according to Mr. Ogawa, women in Japan doesn't have equal rights. Men is superior in his country culturally, but he highlighted that in law, there is equal rights among men and women in Japan. So, eto po, this is one of the most exciting question. Eto po, give at least 3 Japanese food that you recommend to the Philippines. 3 Japanese. Yun. So, for me, the best food that I can recommend personally, una-una syempre ramen, hindi mawawala. Pangalawa, na sushi and sashimi. No, pangatlo, yung mga tinatawag na katsu. Or yaki udon, yung mga ganun. So, yun yung mga best food na masasabi ko na excel sa buhay ko talaga. Favorite po yung marami. Yeah. Most of the Filipino. We're now at last part of our documentary film. We interviewed Mr. Leonardo de la Cruz, originating from Dumagat ethnic group of San Jose del Monte, Bulacan. Magandang umaga po. Ngayon po magkakaroon po tayo ng maliit na panayam sa katutubong tribal ng mga Dumagat. Nandito po yung ating former captain dati nila na ngayon konsehal ng San Jose, representante ng indigenous people na si Ginoong Benjamin San Jose. At nandito naman po yung pumalit na panibagong captain ng tribal, si Ginoong Leonardo de la Cruz. So, ang topic lang naman po natin kasi i-differentiate lang po namin yung pagkakaiba ng culture ng mga taga dito sa Central, yung sa mga katutubo. So, sisimulan ko po sa pagtatanong saan po yung origin na pinanggalingan po talaga nung Dumagat na nandito ngayon sa San Jose? Kami, ang saksaysayan, kami nagmula sa bayan ng San Jose del Monte. San Jose del Monte. Sa bayan, sa Patag. Sa Patag. Naitaboy din sa Kumbukan. Gawa po ng mga development na nangyayari. Kasi po sa pag-aaral po namin, nanggaling po sila sa mga coastal area, sa mga parting mga matutubig. Kaya po ang pagkakaalam namin, sila po ay ang pangunahing hanap buhay po nila ay pangingisda. Totoo po ba yun?
Yun ang abot sa alaala ng mga ninuno. Sa inyong mga ninuno. Kaya tinawag siguro dumagat nakatira sa tabing dagat. Ganun po yun. Sa lingwahe naman po, ano po yung talagang ginagamit na lingwahe ng mga dumagat? Yung dumagat bulos. Dumagat bulos. Parte rin po ba yun nung tinatawag na kasiguran dumagat agta? Yung sa agta, bukod ng kanilang lingwahe. Bukod po yung kanilang lingwahe. Sa parting, paano po yun? Pa-Aurora ba? Pa ganun? Pa-Quezon? Pare-pares lang yung salita yan. In terms naman po sa kabuhayan, paano po yung ikinabubuhay po ng mga sinaunang mga dumagat? Ang inabot ko nung sinaunang dumagat, kung matatandaan yung mga kabayong araro, mga kahoy, ang anak buwan nila, adyangaw, yanto. At saka yung mga pag-space na makiling. Pangili. Yung pag-ano mo yung tubo. Kaya ako pa kaya. Ginagawang pangyan. Kayo po, experience nyo po, sa pag-aasawa, paano po yung ano ng pag-aasawa kayo? Sa akin, pag-kasama ay talagang magkasama. Kaya ayaw po ng mga magulang namin sa bawat isa. Kasi talagang pupil sila sa amin. Kaya nga lang, kagustuhan ng bawat isa sa amin, pala rin nagawa yung aming mga magulang. At saka po yung sa sinasabi nyo ngayon pag-asawa ng mga katutubo, inabot-abot na rin po nun dahil ako hindi nakasahan na rin. Naka-attend din po ako sa kasalan ng mga katutubo. Iba po sa kapatagan. Iba po. Ano po ang pinagkaiba nila? Kasi ang magkakasal po doon na yung kanilang parang pinakang ninuno nila eh. Marami po sila rin nakahalwa ito, bahay nila ito. Kami lang, may nakaupo dyan, may nakahiga. Kung ano po yung hilingi sa iyo, halimbawa kayong lalaki, kung humingi sila ng alak, kailangan maibigay mo yung alak doon. Kung humingi ng pera, ibigay mo yun. Hindi yun aalis mo sa pwesto, hanggang hindi na ibigay yung... Hindi ka makakadaan. Ay, hindi ka makakasal. Parang stage by stage, gano'n po. Pero pag yun naman po ay lahat ay nabigay niyo yung paggustuhan at iba'y umalis na doon, yun, makakatuloy na kayo sa inyong pupuntahan. Their culture in marriage is rather bizarre because the man should give to the family of the girl anything and everything they want before he could marry the girl. Ngayon po, hindi po sila pinagkakasundo dati. Mayroon din ganun. Meron din pong ganon. Kaso nabali na po yung ganong kultura. Pagdating naman po sa kabuhayan, halimbawa, kinabubuhay po ng mga lumang katutubo, paano po sila? Ay, gano'n nga po. Nangunguha sila ng ano rito, halimbawa, nangunguha sila ng mga adyangaw, ratan, binababaan nila sa kapatagan, at binamamalit nila ng mga bigas, o asin, bacon, maskada. Akala ka lang lang. Akala ka lang Walang pera. Ganun na Hindi, bibigyan din ng pera, kaya lang, pamimili din nila doon sa ipamimili rin nila sa ubusin na rin yung pera. Ubusin na rin nila, tapos iakyat po nila sa mundo. Wala nang iuwi pera. Wala na silang naiuwi pera. Wala na. It is quite strange that even San Jose del Monte is now considered a rising city. Their culture in trading goods are quite same as before. They exchange their goods and products in the poblasyon. Pagdating naman po sa mga libangan sa bundok, ano po ang pinaglilibangan lang po ng mga dumagat? Kung halimbawa, unang-una, pagka nagbaba nga ng mga pamalitan, hindi na wala po yan, Jim. Saka yung gitara. Gin, gitara. Inom lang po sa malalig. As we deal with the life 21st century brings to us, we might want to take into account that through the advancement of technologies, we are able to communicate to anyone around the world. Having that ability comes with the responsibility to show respect and kindness to different culture we encounter. This documentary concludes the words of famous Chinese actor, philanthropist, and UNICEF Goodwill Ambassador, Mr. Jackie Chan. And I quote, "We live now in a global village and we are in one single family. It's our responsibility to bring friendship and love from all different places around the world and to live together in peace."